Ngayong gabing ito, sa pagpapailaw ng ating parke, na hudyat ng karagdagang ligaya sa bawat pagbilawin, ngiti ng mga labi para sa atin, at pagdadala ng panibagong pag-asa. Ang araw na ito nawa ay magsilbi pang hudyat na tayo ay papunta na sa mas maginhawa at mas malusog na komunidad sa kabila ng pandemyang ito. Sa kabila ng kalungkutan, piliin nating maging masaya. Sa kabila ng mga problema, piliin nating magpakatatag. Sa kabila ng kalungkutan, piliin nating magpakasaya. Dahil sa huli, mas maganda ang naghihintay para sa ating lahat. Sa lahat po ng mga pagbilawins na naniniwala ang bayang ito ay bayan ng mananalo, gawin natin ang pagkapanalo, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Saksihan natin ang makukulay na parol, ang magandang mga disenyo, para ang bawat pamilya ay manatiling nagkakaisa at nagmamahalan. Gawin natin at piliin na maging matagumpay tayo sa lahat ng ating laban. Dahil sa huli, kayang-kaya basta't sama-sama. Merry Christmas! Isang malakas sa iyawan, handa na ba kayo? Sabay-sabay tayong magbilang. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Merry Christmas! Yes, sa pagbati po natin ng maligayang kapaskuhan at maligayang kapistahan, bayan ng Pagbilao! Ang ganda dito.
Pagbilao. Shoutout mo natin idol. Shoutout kayo sa'yo. My gosh. Itong nangyari, hindi makahanap. Ha? Okay ba naman? Kuya, hi ka muna sa vlog. Hi! Kami dami ni guys. Pati pulis. My gosh. So ayan guys, bati muna ka sa vlog ko. Ayan, nakasimangot siya. Sige, sige, sige. Maghanap ng people, tayo maghanap. So guys, pabati ako sa ano kasama ko po ngayon ang aking tatay. Hi muna kayo sa vlog. Hi! So guys, welcome to my vlog kasi hi! Go! Rasta man, umapoy, lumilipad. So guys, welcome to my vlog. Kasama ko po ngayon ang aking siyempre sa purpose po natin dyan, ngayon lang po kasi binuhay yung ating Christmas Light Me 2021. Dito tayo. Tara, boli tayo. So guys, yung po mga wala pa po mga paratol ko ano dyan, kasama ko po ngayon ang aking sayay. Okay. What's up? Wow! Pogi naman! Guys, pa-subscribe po sa akin nga po. Say hi. Guys, oh my god. Today is po binabati po namin ang ating Buni Mayor Sherian Portis Palikpik. Siya po yung nagpaana nitong May pakana. Say hi baby. Kala ko sino? Dito daw sa park, namimigay. Nasa